Hello guys! Nihao! Kumusta kayong lahat? I am Dave and I am The Kuripot Traveler on Facebook. Yes, kuripot po dahil hindi po tayo mayaman. So kailangan natin mag para may ipod tayo for our next travels. So for today's video, i-share isha ko sa inyo yung mga must-buy items kapag kayo ay to-travel sa Taiwan. Or ito yung mga binili kong items or activities via online before ako mag-travel sa Taipei. Kasi one tip na pwede natin gawin ay to book talaga online prior to our trip. Kasi mas mura online kapag dito natin mabibili. So, mas nakakatipid tayo and mas convenient. So, binili ko itong items and activities via Klook. Okay, via Klook. Iko-comment ko yung mga links sa baba. And of course, you can use my promo code, Dave gino for 5% off sa any bookings ninyo sa Klook. Hindi lang sa Taipei or sa Taiwan, kundi maging dito din sa Pilipinas na activities or even other countries such as South Korea kasi nagamit ko na rin yung Klook sa South Korea, sa Japan, sa... Basta sa other countries, basta available yung Plook, pwede nyo magamit yung 5% off na promo code ko. Okay? Dave Gino. All right, without further ado, I will share with you five must-buy items na pwede na nating mabook online for our tipid and convenient travel experience in Taiwan. Of course, number one, very convenient and very helpful kapag tayo ay magbubok ng SIM card. Kasi when traveling, it's important to stay connected. Stay connected meaning may internet kayo, meaning nakakapag-search kayo sa Google. Kasi magagamit niyo yung SIM or yung internet to navigate directions. Okay? paggamit ng Google Map kung nasa Taiwan kayo or paggamit ng Naver Maps if nasa Korea kayo. mahirap mag-navigate ng directions kung wala tayong internet. Mahirap magtanong every now and then sa mga sa mga locals. So, okay na rin na tayo ay may SIM card to stay connected. So, yung SIM card ay nabili ko sa Klook for 800 plus pesos. So, unlimited na ito. Valid for 30 days. So, around 4 days kami sa Taipei. So, gumamit ako ng eSIM. Kasi alas 12 na kami dumating sa Taiwan and close na yung mga kiosk ng cloak. So, ginamit ko lang yung eSIM tapos finalo ko na lang yung instruction na in-email nila. Pero may mga physical SIM din naman na available kung mas comfortable kayo sa physical SIM. May specifications din na dapat magmamatch yung e tapos yung specs ng cellphone ninyo. Okay, i-comment ko sa baba yung link. Of course, another one, kapag dumating tayo ng late, sa Taiwan or sa Taipei Airport, mahalaga na tayo ay mag-book din ng airport transfer. So lumapag nga yung aeroplano namin sa Taipei at around 12 midnight, magwawan na. And then nakalabas kami ng airport around 2am. So definitely parang wala ng ang um, public transportation. Definitely wala na rin train. So mas mahal kung magta-taxi kasi around 30 to 45 minutes din yung layo ng um, Taipei Airport to Ximending, for example, where we stayed. So, yung binayad namin doon, we were 7 it's around 2,600 um, pesos, which is okay na rin kasi very convenient. So, kapag magbubok kayo sa club nitong um, airport transfer, kailangan yung enter din. Yung, of course, kung saang airport. Tapos, kung saang specific na hotel kayo mag stay or yung accommodation ninyo. Kasi door-to-door -door yung paghatid sa inyo ng airport transfer. Mabait sila, mabait yung driver. Tapos paglabas mo sa arrival area, may nakasulat ta na pangalan mo. Okay, print out nila yung pangalan mo for airport transfer. So ako, uy! Tapos sinatawagan ka nila kapag alam nilang lumapag na yung aeroplano. Nakbook din kami from our accommodation papuntang airport. So papuntang airport from our accommodation, apat na lang kami and it was around 2,180 pesos. Okay na rin kasi convenient. Sinundo kami mismo sa hotel. Another one that you can book via Klook is the activity na tatlong places yung pupuntahan. Si Yelijayo Park, si Jufen Old Street, and si Shifen Old Street. Isa ito sa mga pinaka-famous na activities sa Taiwan, itong pagpunta sa tatlong places na ito. And again, you can book this tour via clock. So may bus na, yung binok namin may free water, lalo na kasi mainit yung panahon nung nagpunta kami. It's, it was summer, nung August. So, mas convenient talaga na i na lang yung tour na ito. Mas marami pa kayong um, mapupuntahan tatlong places kesa sa mag-commute. Yung juven yun yung inspiration daw. Hindi naman confirm Pero yun daw yung inspiration ng award-winning, Oscar award-winning film na Spirited Away, Japanese animated film, Studio Ghibli film na Spirited Away. Tapos sa Shifen, again, dun tayo magpapalipad ng mga lanterns, nalalagyan natin ng mga aspirations and wishes natin in life. And yung Yellow Jayu Park naman, um, it's very famous for its rock formations. Na very nice, very out of this world yung itsura talaga ng uh, Yellow Jayu Nasa 1,405 yung book namin, um, tigay sa isa kami each for this tour. Number four is yung pub crawl na activity. Sa Saturday lang available yung pub crawl. So, pub crawl meaning yung bar hopping, club hopping, ilang club bang pinuntahan namin. Siguro around 4 to 5 yung bars na pinuntahan namin. So, this is a good activity kung gusto nyo makamit ng, makamit ng new friends, travelers from all over the world. May mga free shots din sa pagpasok sa mga bars. You can book the pub crawl via clock if you want to experience the Taipei nightlife and puntahan yung mga okay na bar sa Taipei finally, eto hindi ko na to sa clock kasi pero share ko lang din, hindi ko na to sa clock kasi again close na yung mga kiosk ng 12 midnight. Easy card. Itong easy card naman, ito yung transportation card sa Taiwan. Actually, hindi lang siya pang transportation, kundi pwede nyo siyang magamit sa mga convenience stores, like 7-Eleven, Family Mart. Pero ito yung card na tinatap sa buses, subway para makasakay kayo. At nilo-loadan itong easy card. So, pwede nyo itong mabook sa Klook. Pero kung hindi nyo na makukuha like us, since late nang dating ninyo, pwede nyo itong mabili sa mga convenience store. I forgot mga how much ito, siguro around 200 pesos. Lolotan nyo na lang. Initial na niload namin ay nasa 200 NTD or nasa 400 pesos. Tapos dalawang araw na namin siyang nagamit. Tapos nilo load na lang namin sa Family Mart or sa convenience store. Or merong mga machine sa subway kung saan nyo ito pwede loadan. So these are the 5 items that you can book before you travel to... Taiwan for a more tipid and convenient travel experience. So again, pwede nyo maggamit yung promo code ko, um, Dave no? For 5% off. Iko-comment ko din naman yung promo code sa baba. And then yung links to the activities and items that I mentioned sa baba. Marami pa kayong pwedeng magawang activities sa Taipei. I-comment ko din sa baba yung iba pang pwede nyo pang uh, mabuk na activities. Okay? So, I hope naging helpful yung vlog na ito para planuhin yung travel ninyo sa Taiwan. Visa-free pa siya for Filipinos. So, make the most out of this visa-free experience in Taiwan. So, thank you so much, guys. Shishi, see you on my next vlog. And guys, let's live our best life. Bye-bye!